seconds, 4. Naka-defensive ako. Defensive shoes and defensive everything. Tara, snap mo na to. Wait. Okay, wait lang. Wala akong shoes pare. Ang shoes ko ay defensive. Gago. Gilang. Pud up. Nakapod na ako. Ayan na, pre. Unahin mo yung healer. Nakamark na yan, oh. Wait lang. Where's the fucking healer? Nag-OC kayo? What you doing there, bro? The fuck? Heal. What? You ate the blazing. Loot nyo yan. Tapos continue. Kahit muna. Let them come. Sino mamatay? Wala, si Sige, Yuri. gago, napasok. There you go. Ano? Blazing. Fuck! Sige, bay kayo. Oh. Damage. Dropping defensive. Okay. May defensive tayo. Go. Brawl. Ayan yun. Nerf yan. You can delete. Okay, I snared. Healer. 3, 2... Go! Bigyan ka ng cast time mo, pre, para magsabay-sabay ng drop. Pulas! Anong bubong blazing natin doon, gago? Go! Ilang yun, oh. Tara, ilo. Nice. One down. Let's go. Ayun na. Sige. Tatakbo na to. Sige. Ayun na. Go. Patayin na yan, eh. Ito nasa ano. Ito naka-fire. Itong naka... Pigo ako may may nakisong pre. Kilit na healer. Ayun, nasa likod yung healer. Sige, pwede mo. Hindi akong papatay niya kahit i-brawl ako niya. Puta ka na kahit bukas pa. Oh, Energy papatay ka na ngayon. Energy ko. Eh, lain yan o. Nag-out yan o. Eh, boy. Kill nyo sa akin. Ayan. Patayin na tong Galang. Ayan na. Sabihin mo kung magdadrop ka ng snare, Fred. Para Okay, magsabay-sabay. dropping snare. Go. O, diba? Nice one. Isang drop na yan. Tangina nyo ah. Wala akong energy pre. Yun ang problema. Sa akin, pre. I have no energy. Nangyari, di ba naubos? Kahit sa natin. Go. Tangina nyo ah. Goodbye. Takbo. Ang inubuhan, putang ina. Ano yan? Farm, di ba? Parang What the yung loot split yan, guys. Oh my god. Mount up yung nasa likod. Paano yung Mount up yung nasa likod. Gago. Go, Iboka, go. Dito na ba? Suicide. Okay. Ayan, paldo.